here at Olongapo City. Bago kami pumunta sa Anawangin, bababa na kami dito sa Olongapo City. Then, sasakay kami ng bus papuntang Zambales. Pero bababaan namin yung San Antonio, yung kanya sa may public market. Malalaman mo na nasa Olongapo City ka na kapag nakita mo na ang ulo ng apo. Yun. Parang kamukha nyo eh. Kamukha mo eh. Na tayo. Nandito na po tayo sa San Antonio Public Market. Ang gagawin natin? Mamalengke po tayo. Ano? Vlog lang! Ay, ang sigawa! Best na matulog. Tamang tulog lang talaga. Best na. Best na tulog. Ay! Chunky! Chunkies! Chunky! Ano yung gusto mo gong? Elaming? Tapos na po kami mamalengke. Yes! So, Pupunta muna tayo ng ano? ito ay sige papuntang Kubaw. Pundakit. Okay, let's go. Guys, gusto ko na ito. Tapos na tayo mamili. Kumpleto na lahat. Ang gagawin na lang natin, Magka-tricycle. magta-tricycle na tayo papuntang ano? Pundakit. Pundakit. Tapos sasakay na tayo ng bangka papuntang Anawangin. Anawangin Cove. Sakay. Budget meal, sobrang budget meal kaya Sobrang budget. babalik-balikan Kailangan ko talaga na natin. budget eh. Busog tayo dito, promise. Sakay na tayo ng tricycle, mga best. Nais na ni Kuya. Let's go! Dito na po kami sa Pundakit. At sasakay na kami ng bangka papuntang Anawangin Cove. Let's go. Pero bukas na tayo mag-island hopping. Kasi Kasi hindi na daw yun, no? ano, Okay, para makapagpahinga na rin kami ngayon. Ay, na yun. Nakita ko na yung ano. Okay, nandito na po ang dagat. Siyempre, pag tatawid ka ng ganito, ng island, kailangan mo sumagsuot ng life vest. Ayun. Ayun! Nandito na tayo, papunta na tayo sa Anawangin. Ngayon, lumipad ang aming team! Sa Bulacan! Anawangin Cove. Ganda, grabe. Ganda, no? Oh, ano masasabi mo?
syempre ako yung vlogger natin ngayong araw. Wala ba na iwan? Sobrang ganda dito. Our lunch for today. Inihaw na. Inihaw na barbecue. Our chef for today and sponsor and tour guide and Jason. Oh, ping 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 ping. Siya nun, vending ako, ito mo bes. Yo, ang ina Sandman. Si Aquaman. Salt Bay, Salt Bay. Yeah, Salt Bay. Siyempre, si Boss Dante. One, two, three. Junel! Sa gilid na ano. Hindi tayo sa Gedli gilid. lang. Tamang bounce lang sa Gedli. Tamang ano lang sa mga rock formations na nakikita nyo naman, di ba? Mga breathtaking. Ang ganda-ganda. Sobrang ganda. Pwede ka mag-ukit ng pangalan dito. Oh. Awir, kaibigan! Dora. Para makita mo yung buong view ng Anawangin, kailangan umakyat ka muna dito sa bundok na to na almost 15 o 20 minutes mo atang pwede mo akyatin.
make sure may dala kayong tubig pag umakyat dito dahil nakakahingal at nakaka-dehydrate. Ano? Kaya pa? Oy! Island hopping here in Capones Island! Woo! Oh! Nag-island hopping nga pala kami from Anawangin. Kanina, nandun po kami sa may kabilang isla. Nandito ang ano na? Capones Island. Capones Island! Go! Hey! Nandito na babalik. Pauwi na tayo. Hindi ka na malulungkot, malapit na ako, baby, pauwi na ako.